So, for today's video, meron tayong bagong produkto na sisipat-sipatin, and this is from Bobbie Cosmetics, and this is the first time na mag-feature ako ng Bobbie Cosmetics because I was really curious about these lippies right here. And I am talking about yung Bobbie Cosmetics Power Matte Lip Mousse. So, it comes in 3 shades. And it's only 165 pesos. Actually, yun yung selling point sa akin. 165 lang siya, dai. Anyway, bago tayo mag-Lipswatch at bago ko i-discuss yung pros and cons ng product, panoorin muna natin yung wear test na ginawa ko the other day. On my lips, wala pa naman akong ginagawang anything grabe. I'm just drinking water because I'm cooking kasi naka-intermittent fasting ako. 9 hours on my lips. So that's the wear test, you guys. Ngayon, bago ko i-discuss, pakita ko muna sa inyo yung packaging. So it comes in this hexagonal shape. Medyo semi-matte yung hawakan. Ayan, flat doe foot applicator na, by the way, it's really soft and comfortable. And basta hindi matigas o magaspang. It's nice. Okay, let's discuss the pros and the cons. So first thing that I love about these lippies, 165 lang siya. Sinabi ko na kanina. So kayang-kaya, abot na abot ng budget. Next na gusto ko sa kanya is it's very pigmented, you guys. Very creamy to apply, so easy to apply. Hindi siya drying on the lips. It's very pigmented. Isang dip lang, covered na yung buong lips ko. Next pro, you guys, is this is long-lasting. Nakita niyo naman sa wear test, diba? Kaya lang, syempre, kapag kumain ka or pagka uminom ka, lalambot siya. Mawawala yung pagiging kiss-proof niya or smudge-proof niya. Pero pag natuyo ulit siya, babalik siya sa pagiging kiss-proof, smudge-proof. To some extent, medyo may madidikit ng konti. Pero very, very konti lang. And makapit talaga yung pigment niya. Nagtagal talaga siya ng bonggang-bongga. Well, isang beses lang naman kasi ako kumakain sa isang araw. And then the rest of the day, I'm just drinking water or coffee or tea. Ngayon, siguro kung 2 beses ka kakain, baka mas grabe yung bawas dun sa lippy mo. Depende pa sa kung anong kinain mo. Pero I can say na long-lasting naman siya. And pag wala kang ginagawa on your lips, talagang magtatagal siya ng buong araw. Dahil, alam yun, kung painom-inom ka lang, hindi ka kakain or something like that. Pero syempre, imposible yon. Ngayon, ang
pinaka-ayoko lang, Day, na naloka talaga ako, Day, na parang feeling ko make or break to. Parang marami sa inyo ang baka umayaw dito. Ito na siguro yung lip product na pinaka-matagal mag-set, Day. Siguro magsiset siya on your lips mo after 30 minutes. Oo, parang ay, Day, ang tagal. Kapag nilagay mo siya, mamasa-masa pa siya, hindi siya kiss-proof or transfer-proof. Pero magantay ka lang, huwag kang gawa na kahit ano on your lips after application for 30 minutes. Saka siya magsiset, saka siya magiging really matibay, guys. Ngayon, worth it naman yung paghihintay ng 30 minutes para mag-set siya kasi nga sobrang kapit niya on the lips. Kaya lang syempre, para dun sa mga nagmamadali, 'di ba? Alam mo yun, para dun sa mga papasok, baka dapat paglabas nyo pala ng banyo, eto muna yung i-apply nyo. Bago kayo magsuklay, bago kayo magpatuyo ng buhok, bago kayo magsuot ng underwear, alam mo yun, mag-lip chook na muna kayo. Kasi ang tagal niya talaga. Alam mo yun, 30 minutes hindi ka pwede gagaganyan, hindi ka pwedeng uminom or whatsoever kasi nga mababawasan yung pigment niya, mababawasan yung tint on your lips. But, pero para dun sa mga nasa bahay lang naman nagtatrabaho, work from home, aura from home, baka mapapalagpas nyo na yung 30 minutes na waiting time. Worth it naman yung 30 minutes. Pero nakakaloka, diba? But anyway, honestly, napaka-simple lang ng produktong to. Nothing too complicated. Parang yun lang yung masasabi ko sa kanya, yun lang yung marireview ko sa kanya. Nag-enjoy naman akong gamitin siya. Pero yun nga, masyagalan talaga mag-set. Anyway, gora na tayo sa Lipswatch, just in case you're curious ano ang itsura nung tatlong kulay. Okay, so the first shade is Game On. By the way, amoy siyang vanilla. So this is Game On my lips. It's a bright burnt orange-ish na may brownie undertone. I think bagay naman siya sa lahat ng skin tone. Pero guys, sorry, hindi ko na mapapakita yung like matte finish niya because hindi ko kaya mag-antay ng 30 minutes para mag-set siya on my lips. But yeah, this is Game On. So mga indays, paalala, kapag hindi pa siya nag-set, ayan, mabilis lang siyang tanggalin. Tinanggal ko lang to using dry tissue. So, 'di ba? So kailangan talaga antayin mo mag-set. Next shade is Break a Leg. So this is Break a Leg on my lips. Honestly, dapat pink siya, kaya lang parang siyang corally pink. Hindi siya like solid pink. Oo, meron siyang corally undertone na pink. But I like this better than Game On. Kaya lang ito, on the brighter side kasi siya, so hindi ko sure kung yung mga morena babes natin dyan, mapupusuan itechiwa. Ngayon, unless mag-oxidize siya, ako kasi yung mga lip products sa akin nag-oxidize. Meaning, parang, alam mo yun, habang tumatagal, nagdo-darken siya on my lips. Nakashock. But yeah, this is Break a Leg. And of course, last but definitely not the least, nakita nyo na sa wear test, pero sa swatch ka pa rin kaysa. Honestly, sa lahat ng shades, eto na yung parang pinakamaganda for me. Talaga napupusuan ko because it's pink, like a deep warm pink. At lahat ng skin tone, babagayan ni Tay, mapa morena babe ka man. So again, this is the shade On Fire. So yeah, yun ang aking very, very quick review ng Bobbie Cosmetics Power Matte Lip Mousse. Do I recommend it? Yes, I do recommend it if you have the patience to wait for like almost 30 minutes para mag-set siya at ma-achieve mo or maranasan mo yung full potential niya. Pero kung wala kang time, Day, siguro wag na. Kahit mura siya, alam mo yun, kung wala ka naman time mag-antay, di ba? You're always rushing palabas, edi
with Chikelski. Pero kung sa bahay ka lang naman, work from home, ganyan-ganyan, o go na kasi 165 lang naman siya. Sana maglabas sila ng ibang shade, sana maglabas sila ng mga nudie, brown, and yung mga red, ganyan. Medyo hindi lang ako like super excited dun sa color selection. Tatlo pa lang naman. Dun sa previous video ko, binabasa ko yung mga comments niyo. Antayin nyo guys, okay? Ang dami nagko-comment na yung Forencos, i-try ko. I'm not sure if I'm pronouncing it right, Forencos. Sige. Okay. Ano tayo dyan? Mag-add to cart tayo. Isa muna, ha? Mahal eh. Anyway, again, thank you so much for watching, guys. And I'll see you in my next one. Bye-bye!